Kamusta kompanyeros? Taliptip, isang barangay na unti-unti nang nilalamon ng karagatan. Sa ngayon ay madalang na ang 2 beses kada buwan kung bahain ang lugar na ito. Pati yung mga sasakyan nila, nag-evolve na rin ang taas ng ground clearance. Sa pagdating ng high tide, naglalaho ang mga daan, nalulubog ang mga tahanan, at sumisira ng mga ari-arian. Oy, lahat ng bukid ngayon dyan, wala na. Mga bukid ko, wala na. Wala na. Naging palaisdaan, ganun po. Wala na. Lumulubog na rin eh. Sa paglipas ng panahon, marami ng parte ang permanente ng nilamon ng dagat. Tignan mo, parang ghost town. Nagsimula ang aming biyahe sa isa sa pinakamalawak na daan sa ating bansa. Andito tayo ngayon sa South Luzon Expressway at kahit itong mga major highway natin dito sa Pilipinas, hindi nakakaligtas sa baha sa panahon ng tag-ulan. Ang South Luzon Expressway at NLEX ay ilan lang sa mga major highways sa Pilipinas na lubhang binabaha sa panahon ng tag-ulan. Habang binabaybay natin ang kahabaan ng SLEX, ay gusto kong ipakilala sa inyo ang Saramonic. Sa video na ito ay gamit natin ang Saramonic Blink 500 B2 Plus na isa sa mga ipinagmamalaking wireless microphone ng Saramonic. Ilan lang sa mga top features ay ang high performance noise cancellation, 150 meters wireless transmission, at ang low-cut filter na kayang mag-alis ng mga low-frequency unwanted noise. Pagpasok pa lang ng Metro Manila ay nakikita na agad ang isa sa nagiging sanhi ng malubhang pagbabaha sa rehiyon. Ang dami nating nadadaan ng mga tambak ng basura. Today is Sunday at inaasahan natin na wala masyadong traffic. Isa ang Metro Manila sa apektado ng walang paghuhumpay na pagbabaha sa ating bansa. Isang linggo pa lang ang nakaraan bago namin gawin ang video na ito, ay naranasan natin ang matinding pagbabaha dulot ng habagat na pinalakas ng bagyong Enteng. Sunod habagat na siyang bahagyang pinalalakas pa rin po nitong si Tropical Storm Enteng. Sa nagdaang 9 na taon ay naglagak ang gobyerno ng 1 trillion pesos budget para sa napakaraming flood control program na umabot sa 5,000. 1.14 trillion pesos. Yes. Sa dami ng programa ng gobyernong panlaban sa mga baha, bakit tila hindi nararamdaman ng ating mga kababayan? Yan na, babagsak na yung tulay. Bago marating ang Barangay Taliptip sa Bulacan, ay nadaanan rin namin ang hindi pa humuhupang mga baha sa ilang bahagi ng Metro Manila. Ilang araw nang tumilaw yung pag-ulan, pero dito sa Valenzuela, baha pa rin. Mula Valenzuela hanggang sa isang barangay sa Obando, Bulacan, ang dapat na 10 minutong biyahe na lang ay umabot pa kami ng lampas 1 oras dahil sa napakalalang traffic, sira-sirang daan at pinalala pa ng ilan pang mga baha sa daan na hanggang ngayon ay hindi pa rin humuhupa. Andito tayo ngayon sa Obando, Bulacan at finally nakalabas na rin tayo sa Metro Manila. Napatigil lang kami dahil dito pa lang kita na yung problema. Ito yung level ng kalsada at yung level naman ng tubig ng palaisdaan nila halos kapantay na. Kaya naman onting ulan lang o kahit wala pang ulan, magkaroon lang ng high tide, itong lugar na to ang daling nalulubog sa baha. Ang lugar na ito ay maliit na parte lamang ng napakalawak na patag na kalupaan sa hilaga ng Metro Manila. Nasa halos 3,000 kilometro kwadradong kapatagan na umaabot hanggang sa probinsya ng Pampanga. Ito yung boundary ng May Kawayan, Bulacan dito sa side na to at sa kabila naman yung Barangay Taliptip sa Bulacan, Bulacan. Ito yung mga lugar na ngayon pa lang nararanasan na yung epekto ng mabilis na pagtaas ng sea level. Ayon sa pag-aaral ng Pag-asa, kapag nagpatuloy ang ganitong antas ng pagtaas, ay kasama ang mga lugar na ito sa unang mabubura sa mapa. Hindi ligtas ang Metro Manila, Pampanga, at mga coastal town ng Cavite. Sa aming naging biyahe ay kapansin-pansin ang iba-ibang level ng taas ng kalsada dahil ang ilan dito ay 4 na beses ng pinatungan para lang mapanatiling nakaangat sa tubig at patuloy na madaanan. Tignan nyo yung bubong ng bahay, halos kapantay na ng kalsada. Ang Barangay Taliptip ay nasasakop ng Bulacan, isang first-class municipality at dating kapital ng buong lalawigan ng Bulacan. Sa aming pag-ikot-ikot ay kay hirap isipin na minsan ang lugar na ito ay naging parte ng sentro ng komersyo ng buong lalawigan. Makita mo pa lang ang mga tahanan, kinakwento na ang kahirapan, mga sira-sirang bahay, matinding polusyon sa karagatan, at kakulangan sa maayos na hanap buhay. Sabayan pa yan ng regular ng pagbabaha, kaya naman sa mga taong mas pinipiling manatili ay iba't ibang bagong adaptasyon ang kinakailangan.
Ito mga kumpanyeros, yung tinatawag nilang tora-tora dito. At dahil nga sa laging binabaha itong lugar na to ng Bulacan, pati yung mga sasakyan nila, nag-evolve na rin ang taas ng ground clearance. Dinisenyo talaga para sa lugar na laging baha. Ito po sa inyo ito. Oo, dyan ang tubig oh. Pagka high tide, yun ang kinabubuhay namin. Tuwing mag-high tide, Pasok dito. pasok na dito. Kahit walang ulan. Kahit walang ulan. Pero low tide ngayon oh, wala. Paano po yan? Kagaya nito mga metal. Kung tubig alat, madali po nasisira yung mga yan. Oo, bearing. Sa ngayon mga kumpanyeros, ito yung solusyon ng local government nila dito. Yung tambakan ng lupa, itong gilid ng daan, para daw tuwing mag-high tide, hindi papasok dito yung tubig alat. Kaso ang nagiging problema, napakahabang coastline ang kailangan tambakan para maging effective. Sa Metro Manila pa lang, mula sa Navotas, dito sa Bulacan, hanggang sa Consuelo sa Pampanga, napakahabang mga flatland. Kaya ang dami pa rin nagiging opening para makapasok ang tubig dagat. Useless nga ito. Ayan oh, kumbaga sa ano. Simula 1993, tumataas ang level ng tubig sa mundo ng 3 mm kada taon. Pero sa Pilipinas, nasa 5 hanggang 7 mm ang itinataas, doble kumpara sa global average. At pagpasok ng taong 2015 hanggang 2020, mas lalo pang tumaas sa 21 mm kada taon, 7 beses na mas mabilis kumpara sa ibang panig ng mundo. Ano ang nangyayari sa Pilipinas? Ayon sa pag-aaral ng mga siyentipiko, maraming dahilan ang paglubog sa tubig ng isang lugar. Isa na ang climate change na nagdudulot ng pag-init ng temperatura sa mundo na nagiging sanhi ng pagkatunaw ng glacier sa Antarctic at ice sheet sa Greenland. Matatagpuan sa mga lugar na ito ang 99% ng mga glacier sa mundo at sa pagkatunaw ng mga depositong yelo na ito ay nadadagdag sa volume ng tubig sa dagat kaya naman nagiging dahilan ng pagtaas ng sea level. Epekto pa rin ng climate change ay ang pag-init ng tubig sa dagat na nagiging dahilan ng pag-alsa ng tubig at nakakadagdag rin sa level ng dagat. Isa rin sa itinuturong dahilan ay ang land subsidence o paglubog mismo ng lupa. Dahil ito sa over-extraction ng groundwater, kaya naman nadadasik ang lupa dahilan sa paglubog nito. Sibulat sa pool, ang lalawigan ng Bulacan ay nakadepende sa groundwater na isa sa pangunahing pinagkukunan ng tubig tabang ng lalawigan. Lupa, ito yung dagat, mas mababa. Pero nag-high tide, no? Oops, ganyan yan, paulit-ulit lang ito, no? Pero ngayon, ilagay natin, lumubog ang lupa. So, mas apektado ngayon, mas magiging malalim, magiging malawak. Sa mga kalsada, mabilis tumaas ang tubig, ngunit una rin sa natutuyo dahil ito ang parte ng barangay na pinaka-nakaangat sa tubig. Epekto ng walang humpay na pagpapataas ng mga daan. Ngunit pagpasok sa makikipot na eskinita ay mas tumatambad sa amin ang mga nakakubling problema ng barangay. Dead end, baha pa rin dito. Pumasok tayo sa isang iskinita dito sa Barangay Taliptip. Dito makikita nyo, kulay berde na dahil stagnant na yung tubig dito. Kaya nagkakaroon na siya ng lumot. Meron pa palang isang maliit na komunidad dito. At dito sa tabi ng daan, ito na yung parking lot nila. Dahil dun sa lugar nila, yung Sitio Libis, baha pa rin hanggang ngayon. Sa ilang araw nang tumigil ang pag-uulan at bagamat maaliwalas na ang panahon, marami pa ring parte ng Barangay Taliptip ang nananatiling lubog sa baha. Ito yung mga parte na talagang mababa na yung level ng lupa. Tingnan nyo, hanggang ngayon lubog pa rin sa baha yung mga daan. Pati yung mga bahay nila. Ang hirap ng ganyang sitwasyon. Sa mga baha, naghalo ang mga basura at pati malilit na isdang dagat na tila ba nakikihati na rin sa dating tirahan lamang ng tao. Kapag low tide, natatrap sila dito. At kapag high tide naman, nakakalabas at pasok sila dito. At matatanaw, ilang metro lang dito sa unahan natin, yung mga abandonadong bahay. Tignan mo, parang ghost town. Mga 1 kilometro mula sa Sitio Libis ay matatagpuan naman ang bagong ginagawang airport na siya namang sinisisi ng ilan sa mga residenteng nakausap natin na dahilan ng pagbabaha sa kanilang lugar. Kailan po nagsimula yung pagbabaha dito? Ngayon lang naman yan. Hindi na nababaha to. Buhat nung tinambakan dyan, siyempre, yung tubig na napupunta riyan, volume, yung napupuntang tubig dyan. Eh, siyempre, dito na dadalo yun. 6 na pa rin yung tinapunan. Lahat ng hindi inaabot na ngayon. Nakausap rin namin si Tatay Leonilio,
isang residente malapit sa Taliptip at isang saksi sa lahat ng pagbabagong naganap sa kanilang lugar. Samantalang dati, puro sapa yan eh. 4 na sapa yata, kung 5 sapa yung lalabas dyan eh. Sa tinapunan na yan eh. Ang tubig eh. Kaya ngayon, palagi dito na mabagal ang labas ng tubig eh. Kumbaga po, kapag umulan ng malakas, hindi makalabas ng mabilis yung tubig. Magkabilang dulo lang ang meron eh. Yung gitna, wala na. Oy, lahat ng bukid ngayon dyan, wala na. Mga bukid po, wala na. Wala na. Naging palaisdaan, ganun po. Wala na. Ano na po, tampak Lumulubog na rin eh. Lumulubog. Lumulubog eh. Kaya hindi na tinatamnan ng mga palay at matamis. Lampas 1 kilometro na, kitang-kita na natin dito yung mga tambak ng lupa dun sa ginagawang Bulacan Airport. Ang New Manila International Airport o kilala rin sa tawag na Bulacan Airport ay sinimulan ang land development taong 2020. May kabuoang lawak ito na 2,500 hectares at nilaanan ng budget na 740 billion pesos. Kinukonsidera na magiging pinakamahal na infrastructure project sa Pilipinas. Kapag natapos ito ay magkakaroon ng 4 parallel runway, state-of-the-art airport facilities. Wow, you'll see tourists coming in. In the airport, we will have a 3.5 kilometers circuit racetrack, car racetrack, motorcycle racetrack. Ang napakalaking proyektong ito ay malaki rin ang maitutulong sa pagpapalakas ng ating ekonomiya. Solusyon rin sa matagal ng problema sa ating mga paliparan na ilang beses nang tinaguriang worst airport in the world. Kanino man natin isisi ang mga pagbabaha sa ating bansa at sa ibang panig ng mundo, isa lang ang malinaw. Malaki ang kontribusyon ng tao sa lahat ng pagbabagong nangyayari sa ating paligid. Ang nakikita natin sa Barangay Taliptip ay maaaring litrato na ng ating hinaharap. Patuloy natataas ang dagat at sa lahat ng projections, mayroong pagkakasundo na magkakaroon ng acceleration sa pagtaas ng dagat. Hindi man natin kayang pigilan, may magagawa naman tayo para bahagyang mapabagal. Ano man ang aksyon na gawin natin sa ngayon, delayed response, no? Merong delay bali yan. Hindi natin kaagad madarama ang epekto nito. Kayo po, wala pa naman kayong balak umalis dito. Wala pa. Hindi po kayo natatakot na kagaya ngayon, may laning niya daw. Sanay na kami. Kabagyo rito, sanay ng mga tao rito. 1 buwan pa lang ang nakalipas nang nanalasa naman ang bagyong Karina. Hindi ito nagdala ng malalakas na hangin, ganun pa man ay kumitil pa rin ito ng 39 na buhay, sumira ng halos 5 bilyong pisong halaga sa agrikultura at nasa 5 milyong Pilipino ang lubos na naapektuhan. Hindi natin maaalis sa mga residente ng Taliptip na isisi sa mga project na ito sa Manila Bay ang mga pagbabahang dinaranas nila. Ang hirap rin isipin na mula sa mga bintana ng bahay nila ay abot tanaw lang ang bagong umuusbong na mga kalupaan, habang ang orihinal na lupa na kinatitirikan ng kanilang mga tahanan ay unti-unti namang lumulubog at nawawala sa mapa. Sa dami ng oportunidad, mga bagong pamumuhunan at malilikhang trabaho ng mga proyektong ito, sana lang yung mga residente ng Taliptip na walang maayos na hanap buhay at yung mga direktang naapektuhan ng kabuhayan ay kasama sa mga unang makikinabang. Thank you for watching and don't forget to subscribe for more documentary videos. Taliptip,